kasalukuyang nasa isang table ngayon si Lila habang iniinom ang kaniyang kape. Sa ganda ng umaga at sa sarap ng kape ay masasabi niyang wala siyang magandang panimula ngayong araw dahil noong nakaraang buwan ay nabalitaan niyang ikakasal na ang kanyang ate sa nobyo nitong si Conrad. Mabigat sa kanyang loob ang balitang yon ngunit pinipilit niyang maging masaya para sa kanyang ate. Habang nilalasap ang masarap na kape ay biglang nagring ang kanyang cellphone. Nagtaka siya habang nakakunot ang kanyang noo dahil hindi niya kilala kung sino ang tumatawag. Gayunpaman ay sinagot pa rin niya ito. Sino to? Agad niyang tanong sa taong nasa kabilang linya. You have to pay for everything. Everything. Mariin at may galit na saad na lalaking nasa kabilang linya. What? Gulantang niyang bulalas rito. Hindi niya batid kung ano ang ibig nitong sabihin gayong wala naman siyang natatandaang inutangan niya. Sino ka? Do we know each other? Tanong niya rito dahil tila pamilyar ang boses nito sa kanya. The hell yeah! You and your entire family knows me. And you have to pay for everything. Banta nito sa kanya. Dahil sa hindi maintindihan ng lalaking nasa kabilang linya, ay nakaramdam ng pagkaini si Lila dito. Alam mo, kung sino ka man ay wala akong pakialam sa'yo. At kung scammer ka man, ay hinding-hindi mo ako maloloko. Mataray niyang saad rito, tsaka pinatayan ito ng tawag. Lokong yun ah. Sira na nga ang araw ko, sinisira pa niya lalo. Reklamo niya tsaka bumuntong hininga. Akmang dadamputin na niya ang kaniyang kape upang ubusin ito nang muli siyang makatanggap ng tawag. Sa pagkakataong ito, ay ang ina niya ang nasa kabilang linya. Mom, bakit po? Magalang niyang tanong rito. Hindi pa man nakakasagot ang kanyang ina, ay narinig niyang humihingos ito na para bang umiiyak. Mom, umiiyak ka ba o may sipon ka lang? Pag-aalala niya rito. Anak, I need you to be home. Please anak, umuwi ka muna. Umiiyak at nagmamakaawa nitong saad sa anak. Umuwi? Bakit ako uuwi, Mom? Alam mong busy ako rito sa kumpanya. And I need to solve everything here. Hindi ako pwedeng umuwi. Agaran niyang tanggi rito. Bagaman umiiyak ang kanyang ina at nakikiusap ay ayaw niyang umuwi sa Pinas. Nalulubog sa utang ang kanilang kumpanya at hindi niya ito maaaring pabayaan. Ang pagkalugmok ng kanilang negosyo ay hindi basta-basta. Matanda na ang kanyang ama at hindi na nito kaya ang stress sa negosyo. Kaya pinalitan niya ito at inilagay ang kanyang sarili sa problema. Alam ko anak, alam ko na kailangan mong manatili dyan. Alam ko yun pero mas kailangan ka namin ngayon. Kailangan ka namin anak, pakiusap umuwi ka muna. Pakiusap nito at mas umarko ang kanyang noo dahil ano bang problemang meron ang mga ito at inaapuro siya nitong umuwi. Mom, tell me, may problema ba kayo ni Dad? Usisa niya rito ngunit matagal bago ito muling sumagot. Just please go home. Tanging tugon nito sa kanya't sa ganong sitwasyon, natapos ang kanilang pag-uusap. Dahil sa pakiusap ng ina ay napilitan si Lila na umuwi ng Pinas at ngayon ay kasalukuyan siyang nakatayo sa kanilang pintuan at halatang hinihintay siya ng mga ito. Nagtataka man ay wala pa rin siyang kaalam-alam sa kung anong nangyayari sa kanilang pamilya. Napatingin siya sa kaniyang kapatid na nakaupo sa sofa. Ang mukha nito ay malungkot at tila ay wala sa mood. Nilapitan niya ito at hinaplos sa balikat. Ate Juvia, ikaw lang ata ang kilala kong malapit ng ikasal pero parang pinagbagsakan ng langit ang mukha. Nakaka-stress ba talaga ang ikasal? Kung ganyan ang magiging itsura ko gaya mo, ay parang ayaw ko ng ikasal. Casual niyang biro dito. Sa kabila ng kanyang mga sinabi, ay nanatiling walang imik ang kanyang kapatid at nakita niyang mahigpit nitong pagkuyom ng mga kamao at para bang may nais itong sabihin sa kanya. Tumayo ito at napaatras siya sa ginawa nito. Ate, may problema ka ba? Nagtataka niyang sad rito at diretsahan siya nitong tinitigan sa mga mata. Lila, alam kong labis itong hinihiling ko pero nais kong pakasalan mo si Conrad. Agad nitong sambit
At kay bilis na namilog ang mga mata ni Lila at kulang na lang ay matumbas siya sa labis na pagkabigla. Hindi siya makapaniwala sa mga katagang sumagi sa kanyang tenga. Paano nakukuha ng kanyang ate na hilingin mula sa kanya na pakasalan niyang sarili nitong fiancé? Ate, ano to? May sakit ka ba? Anong problema mo? Naririnig mo bang sarili mo? Ikaw ba yan? May hangin ka ba sa utak? Sunod-sunod niyang tanong rito. Fiancé mo si Conrad, baliw ka ba? Kung may problema kayong dalawa, huwag mo akong idamay. Dugtong niya rito. Kung pressure ka sa kasal niyo, i-cancel niyo. Huwag yung ganito. Huwag mong ipasa sa akin ang problema mo. Lila, galit siya. Hindi niya tayo titigilan. Naiiyak nitong tugon. Galit? Anong galit? Sinong galit? Ate, ano to? Hindi kita maintindihan. Naguguluhan niyang wika at saka'y binaling ang kanyang tingin sa ina. Mom, ano to? What's the meaning of this? What's happening to this family? Naguguluhan niyang tanong at yumuko ang kanyang ina. Anak, buntis ang ate mo. Dahil sa sagot na yun ay mas lalong naguluhan si Lila. Ano naman kung buntis ito? Pakakasala naman ito ni Conrad. Buntis? Ano naman ngayon kung buntis ka, ate? Ikakasal naman kayo ni Conrad. And you won't live your life with shame. Ano ka ba? Wala ka sa masamang kalagayan at pagkakataon. Conrad will marry you. You will be his wife and the mother of his child. At kung nabuntis ka before marriage ay walang problema. Aniya rito ngunit lumuluha ang kanyang ate. Lila, you don't understand everything. You don't understand me, Lila. Then let me understand you, ate. Dahil gulong-gulo na ako sa inyo. Ano bang problema nyo? Anong meron? I want to understand everything here. So tell me. Buntis ako. Buntis ako, Lila. Buntis ako. Mariing paglilinaw nito sa kapatid. At ano naman ngayon kung buntis ka? That's a big congratulations sa inyong dalawa ni Conrad, hindi ba? Saad niya rito. Hindi mo naiintindihan, Lila. Buntis ako. At hindi si Conrad ang ama. Siwalat nito na ikinalaki ng mga mata ni Lila at tila hindi pa sumasagi sa kanyang isipan kung ano ang kanyang narinig. Do I hear you right, ate? Gulantang niyang wika habang ni isang kisap ng mata ay hindi niya kayang magawa. Tama bang narinig ko? Buntis ka't hindi si Conrad ang ama? Dugtong niya at napaupong muli si Juvia sa sofa nang hindi alam kung saan siya unang magpapaliwanag. Hindi ko rin maintindihan ang nangyari sa akin, Lila. I'm drunk. I was so drunk that night. Usually, hindi ako nalalasing ng ganun kabilis. But after I drink 3 shots of Bloody Mary, ewan ko. Hindi ko na alam ang lahat. And then I found myself sleeping next to the man I didn't know. 3 shots? Nalasing ka sa 3 shots? Ang lakas mong uminom. Ate, tell me kung anong totoo. Kung ano talagang nangyari. That's the whole truth, Lila. I just woke up na may ibang lalaki na akong kasama sa kama. I thought kaya ko itong itago for the rest of my life pero hindi pala. Nabuntis ako, Lila. And I don't even know who's that man is at kung saan siya hahanapin. Siwalat nito sa kapatid habang si Lila naman ay hindi magawang makapagsalita sa nabalitaan. Ang ate niya ay kilala bilang maganda at disenteng babae. Nirerespeto ito at halos mahalin ng lahat. And now, nabuntis lang ito ng hindi kilalang lalaki. Ate, paano ka naging pabaya? Hindi ka naman ganyan. Emosyonal niyang saad rito. I don't know. I don't know, Lila. Please, help me. Help our family, Lila. Galit si Conrad. Kailangan mo siyang pakasalan. Dahil kung hindi ay mawawala sa atin ng global real estate. At hindi lang yun, mapapahiya ako. Pati na ang mga magulang natin sa lahat at pagtatawanan nila tayo. Hold on. Aniya at hinilot ang kanyang ulo. Paano at masasali siya sa ganitong sitwasyon? Alam na ba ito ni Papa? Dugtong niya rito at tinanguan siya nito. Yes, Papa knows this. And the only way to get out from the shame is you, Lila. You need to marry Conrad.
Please, Lila. Ayokong mapahiya. Ayokong madami sila mama at papa dito. Lila, please. Save our family. Pakiusap nito sa kapatid at mabigat na napabuntong hininga ang dalaga. Ate, gusto't mo to tapos ako ang aayos? Ano ba ako ha? Kasangkapan yung dalawa? Ate, kapatid mo ako. Why don't you try to please Conrad? At makiusap ka sa kanya na maglabas lang kayo ng fake news at mga dahilan. Sabihin nyo naghiwalay kayo. And that's it. Suwestyon niya ngunit inilingan lang siya nito. Hindi papayag si Conrad, Lila. Everything is settled. Kasal na lang ang kulang. Nakiusap na si na mama sa kanya pero hindi siya nakikinig. Maging si papa at ako, wala siyang pinakikinggan, Lila. Pero mahal mo si Conrad, hindi ba? At mahal ka rin niya. Baka pwede pa, ate. Baka pwede mo pa siyang kausapin without doing this to me. I tried, Lila, pero bingi si Conrad. Malaki ang utang na loob ng kumpanya natin kay Conrad. And he spends billion. At ngayon galit siya. Galit siya dahil nabuntis ako ng iba. Galit siya sa ating lahat. Pwes, pupuntahan ko siya. At makikiusap ako sa kanya. Kung kailangan kong lumuhod sa harapan niya ay gagawin ko, ate. Huwag lang akong ikasal sa kanya sa ganitong paraan. Determinado niyang saad at agad na tinalikuran ng kaniyang ate. Ang dalaga ay mabilis na nagtungo sa pamamahay ng binata. Ngunit nagtataka siya dahil tila walang katao-tao ang malaking mansyon. Gayunpaman ay hindi nagpaawat si Lila. Nais niyang makita ang binata at makiusap dito. Akmang magdo-doorbell pa sana siya nang mapansing nakabukas ng bahagya ang gate. Itinulak niya ito sapat para makapasok at muling iginala ang kanyang mga mata sa paligid. Weird. Ang weird. Wala na bang tao dito? Tanong niya sa kanyang isipan. Hindi ito ang kauna-unahang pagkakataon na naparito siya sa mansyon ng binata. Noong maayos pa ang relasyon nito sa kanyang ate, ay madalas siyang napapadpan sa mansyon. Ang mansyon ay maraming tauhan sa paligid nito noon. At kakaiba itong nakikita niya ngayon dahil tila ni isang tauhan ay wala ang mansyon. Hindi itinigil ni Lila ang kanyang mga paa at patuloy siya sa paglalakad. Dahil sa walang kahit sino man sa paligid ay siya na mismo ang nagbukas ng pintuan para sa kanya. Sa pagbukas niya ng pintuan ay higit siyang nagtaka dahil ni isang katulong ay walang sumasalubong sa kanya, hindi gaya ng dati, at ni isang tagalini sa paligid ay wala rin. Anong meron? Bakit ang tahimik sa mansyon na ito? Muli niyang tanong sa sarili. Bahagya pa niyang iginala ang kanyang mga mata sa paligid. At kalaunan ay dinala siya ng kanyang mga paa sa kwarto ng binata. Ito ang hinahanap niya at siyak niyang nasa loob lang ito ng kwarto nito. Nang marating ang kwarto ay marahan siyang kumatok sa pintuan nito ngunit ni isang sagot ay wala siyang naririnig. Sa muli ay nakialam na siya at kusang binuksan ang pintuan. Sa pagbukas niya ng pintuan ay tila huminto ang kanyang puso mula sa pagtibok ng makitang binatang nakaupo sa isang silya. Nakadikwatro ang mga paa nito habang nakadaop ang dalawang mga kamay na parabang alam nito ang kaniyang pagdating. 3 taon na rin nung huli niya itong nakita at inaasahan niyang mas matanda ang itsura nito ngayon ngunit nagkakamali siya. Ang mukha nito ay walang pinagbago at tila hindi ito tumanda kahit isang araw man lang. Guwapo ito at matipuno, makisig at mabait. Ngunit iba ang itsura nito ngayon. Ang mga titig nito ay kaibangis na parabang nag-aapoy sa galit at anumang oras ay pwede siya nitong lusawin sa sarili nitong mga apoy. I expected you to come here, Lila. At hindi mo ako binigo. Matigas at walang puso nitong bigkas. Kuya Conrad. Lakas loob niyang bigkas sa pangalan nito at bahagyang lumapit. Hindi niya batid kung ano ang kanyang dapat maramdaman pero isa lang ang masisiguro niya. Natatakot? At kinakaban siya sa Conrad na kaharap niya sa kasalukuyan. Hindi. Hindi ako dapat matakot sa kanya. Nandito ako para makiusap. At hindi para matakot lang. Buo ang loob ko kaya ikakalma ko ang sarili ko. Kailangan ko lang naman siyang kausapin. Aniya sa kanyang isipan, tsaka humugot ng lakas ng loob sa kanyang sarili bago muling ibinuka ang kaniyang bibig. Kuya Conrad, alam ko nang nangyari sa inyong dalawa ni ate.
Humihingi ako ng tawad at sana'y kaya pa natin itong ayusin sa matinong pag-uusap. Mahal mo naman si ate, hindi ba? At mahal ka niya. Alam kong nagkamali siya pero hindi naman to ahantong sa ibang masamang bagay, hindi ba? Hindi naman naabot sa siraan ng mga pangalan, hindi ba? Dahil hindi naman natin kailangan na umabot doon. Tama ako, hindi ba? Anya rito sa pag-aakalang santo ang kanyang kaharap habang si Conrad naman ay matulis na nakatingin sa kanya. Yes, you're right. May paraan pa naman. At maaayos natin to sa simpleng usapan. Walang pangalan ang masisira kapag nagkasundo tayo. Saad nito sa kanya at kay laking mga ngiti ang gumuhit sa kaniyang mga labi. Ang dali naman palang kausap nito pero anong kinakatakot ng kanyang kapatid at mga magulang dito? Mabait si Conrad at wala sa budhi nito ang maging masama. Sinasabi ko na nga ba't mabait ka? Hindi ko maintindihan si ate kung bakit takot na takot siya sa'yo. Sinabi pa niya sa akin na kailangan daw kitang pakasalan at... Right. Agad na putol ng binata sa naisabihin ng dalaga. Habang si Lila naman ay biglang natahimik at naiwang nakaawang ang kaniyang bibig sa ere nang may pagtataka sa muka. Ano? Ano ang sinabi mo? Saad niya rito habang nakatingin ng buong pagtataka rito at nais niyang malinawan kung tama ba ang kaniyang narinig. Tumayo si Conrad nang walang kahit anong emosyong bahid. Your sister is right. In order to solve this matter, is that you need to marry me. Dugtong nito at napailing ang dalaga. Marry you? Lutang niyang saad sa naudlot na kasiyahan. Yes, you have to marry me immediately. Kumando nito na parabang ito ang may hawak ng buong otoridad sa kaniyang buhay. Napailing ang dalaga at bumuga ng maraming hangin. Kahit balibalik ta rin ang sitwasyon, ay hindi niya sukat akalain na aabot ang lahat sa ganito. Matagal na niyang gusto si Conrad. Lahat ng pagmamahal niya rito ay pinanatili niyang lihim dahil boyfriend ito ng ate niya. Ilang beses na rin niyang hiniling na sanay si Conrad ang maging asawa niya balang araw at ito na nga. Dumating na ang araw na kanyang pinakahihiling ngunit hindi niya makuhang magsaya. Sino ba naman ang sasaya kung ikakasal ka sa taong mahal ng ate mo? Sa taong walang ibang minahal kung hindi ikaw? At sa puntong ito ay labis siyang nasasaktan dahil ramdam niyang ginagamit lang siya sa isang masamang sitwasyon. Conrad, bakit kailangan ko pang madamay? Emosyonal niyang wika habang nagbabadyang mga luha mula sa kaniyang mga mata. Kinagat niya ang kaniyang ibabang labi upang kontrolin ang kaniyang mga luha subali tuluyan na itong kumawala. Wala naman akong kasalanan na. Hindi naman kita sinaktan. Hindi naman akong nanakit sa'yo kaya bakit ako? Bakit kailangan akong maging pukpukan ng lahat? Patuloy niyang bigas habang si Conrad naman ay walang nararamdamang kahit anong konting awa para kay Lila. Bagkos ay tumalikod dito at nagsalok ng alak sa kanyang baso bago hinarap muli ang dalaga. Tama ka, Lila. Wala kang kasalanan. Kasalanan ito ng papa mo at ng ate mong taksil. Mariin at mapuot nitong bigkas. I save your family's company, Lila. Not just once, but twice. And for the reward, pinapili ako ng papa mo to choose kung sino sa mga anak niyang gusto kong pakasalan. And I choose Juvia. I'm not a bad person, Lila. Alam mo yan. Minahal ko ng maayos ang ate mo. Kahit na pambayad utang lang siya ng papa mo sa akin. I love her right. I gave the love that she deserves. But look, anong ginawa niya sa akin? She put me into shame. Nung nakipagtalik siya sa ibang lalaki, ay pinahiya na niya ako. I believe that I don't deserve that, Lila. And now, dahil sa pagtataksil ng ate mo ay kailangan mong pakasalan ako. And my decision is final. You have to marry me to pay everything. Anito at umiling si Lila. Pero hindi mo ako mahal, Conrad. I don't need to love you, Lila. I just want to use you. I want revenge. And the best revenge I can do is to marry you. Gusto kong saktan ng ate mo. At gusto kong magsisi siya. Nabinigo niya ako. And you will play the big part of it. Maladimonyo nitong bigkas na siyang nagpabigat sa dibdib ni Lila. Hindi ako papayag.
Hindi ako magpapakasal sa'yo, Conrad. Hindi ako laruan. Mariin niyang tutol sabay talikod ngunit mabilis siyang hinawakan ng binata sa kanyang braso nang sobrang higpit dahilan upang mapangiwi siya rito. Ang sakit ng pagkakahawak nito sa kanya na parabang nais nitong ipahatid sa kanya na walang kasing sakit ang ginawa ng kanyang ate rito. Naiintindihan niya at ramdam niya ang kabiguan at pait na nararamdaman ni Conrad pero hindi tamang madami siya sa sitwasyon. Mahal na niya si Conrad at sa laban na ito ay alam niyang siyang talo. Magkaiba sila ni Conrad ng nararamdaman. Mahal niya ito habang mahal nito ang ate niya kaya hindi sila pwedeng magpakasal. Conrad, nasasaktan ako! Reklamo niya at sinubukang kunin ang kanyang braso mula rito ngunit mas naramdaman lang niya ang higpit na sakit ng higpitan nito nang husto ang pagkakahawak sa kanyang braso. Hindi ka makakalabas sa pamamahay na ito, Layla. Dinala mo ang sarili mo sa akin and there's no way out for you to escape. Pumunta ka rito kaya mananatili ka rito. Mapanganib nitong sambit at natagpuan na lang ni Layla ang kanyang sarili na nakakulong sa isang kwarto. Kahit anong palag niya ay wala siyang laban sa isang malaki at matangkad na lalaki at kay bilis lang siya nitong naikulong. Halos mag-iisang oras na rin siyang nakaupo sa kama at walang magawa. Habang sa kabilang banda naman ay kasalukuyang nakaupo si Conrad sa isang silya. Hawak-hawak ang cellphone ng dalaga. Ginamit niya ito at may tinawagan. Habang sa kabilang banda ay nag-aalalang naghihintay ang ina ni Layla sa pagdating ng kanyang anak nang biglang nag-ring ang kanyang phone. Nang makitang si Layla ang tumatawag ay agad niya itong sinagot. Layla, anak! Kanina pa ako naghihintay sa'yo. Nasaan ka na ba? Umuwi ka na at nag-aalala na ako sa'yo. Wika ng ginang sa kabilang linya at ngumisi si Conrad. She's with me. And in a good hands, Mrs. Salcedo. Saad niya sa kabilang linya at agad na nakilala ng ginang ang boses ng binata. Conrad? Matalino ka, Mrs. Salcedo. Tama ka. Ako nga ito. No important deals. Tumawag lang ako to tell you that tuloy ang kasal. You will receive my invitations tomorrow and all you need to do is to attend the wedding, especially Juvia. Saad ng binata at agarang pinatay ang tawag. Nang matapos kausapin ng ina ni Layla, ay tinahak ng binata ang daan papunta sa kanyang silid kung saan nakakulong ang dalaga. Nang marinig ng dalagang bawat yapak ng mga paang papalapit sa kwarto, ay dali-dali niyang kinalampag ang pintuan. Conrad! Pakaulan mo ako dito! Conrad! Let me out of here, please! Pakiusap niya rito nang biglang bumukas ang pintuan. Agad na nagtama ang mga mata nila ng binata at ang mga mata nito ay puno ng lungkot at galit. Para siyang pinapatay ng mga mata nito dahilan upang mapatras siya ng bahagya. Can you please be quiet? Mahina ngunit stricto nitong bigkas habang bakas pa rin sa mga mata nito ang kalamigan. Tapos ko nang makausap ang mga magulang mo. And everything is settled. You have to stay here hanggang sa araw ng kasal natin. Conrad, ang kasal ay para sa mga taong nagmamahalan lamang at hindi tayo kasama doon. Katwiran niya rito subalit tumaas lang ang isang kilay ng binata. But you love me, right? Wika nito na tila ay alam na alam nito ang sinasabi. Hindi na kahimik ang dalaga at tulala lang itong napatitig sa binata. Bakit ganyan ka kumakatingin sa akin? Don't you expect me to know about your feelings for me? Akala mo ba hindi ko alam? Saad nito na parang naglalaro. Paano mo nalaman? Nauutal niyang tanong at hindi niya sukat akalain na may idea pala ito sa tunay niyang nararamdaman. Gayong pilit niya itong tinatago sa loob ng napakahabang taon. Nang makita ang gulat na mukha ni Layla, ay namuo sa mga labi ng binata ang pilyong ngiti. Ang itsura nito ay nakakapanabik paglaruan. Hindi ako bulag, Layla. Mapaglaro niyang wika at dahan-dahang inihahakbang ang kanyang mga paa palapit sa dalaga. Habang si Layla naman ay panay ang kanyang pag-atras habang hindi kumukurap ang kanyang mga matang nakatitig sa binata. Lalaki ako, Layla.
at alam ko kung paano tumingin sa babaeng may gusto sa akin. I remember those days na halos ayaw mong ihiwalay ang mga mata mo sa akin. And that gives me a hint. However, I can't blame you for liking me. You might love my face. And even more, my body. Pangaakit nito sa dalaga, sabay bukas ng isa niyang butones. Anong ginagawa ng lalaking to? Sinusubukan niya ba akong paglaruan? Tanong niya sa kanyang isipan, sabay lunok ng kanyang sariling laway. Kakaiba si Conrad ngayon. Halos hindi siya makahinga sa karisma nito. Batid niyang pinaglalaroan lamang siya nito pero heto siya. Nahuhulog sa makamundo nitong laro. You're blushing, Lila. Huwag mong ipakita sa akin ang ganyan mong muka. Dahil mas lalo akong ginaganahan. Pili yung wika nito at habang nakikita niyang kinakabahang muka ng dalaga ay mas lalo siyang nasisihang paglaroan ito ng husto. Ang cute nito sa namumula nitong mga pisngi. Ang totoo ay haka-haka lang niya noon na may gusto sa kaniyang dalaga. Ngunit base sa kilos at itsura nito ngayon ay napagtanto niyang totoo lahat ng kanyang hinala. Nabuntis si Juvia ng iba. At ako? Pwedeng ikaw ang gawin kong bahay punlaan ko, Lila. Dugtong niya, tsaka tinulak sa kamang dalaga dahilan upang mapahiga ito. Conrad, kabaliwan to! Hindi ako kasangkapan mo! Hindi ako laruan mo! Matapang na wika ng dalaga at mangtatayo siya mula sa kama nang hawakan ng binata ang kanyang dalawang kamay at ngayon ay para siyang isang batang bihag na walang kalaban-laban. As I told you, there's no way out to escape. Brosko at mapanganib nitong bigkas na tila'y wala itong magandang gagawin. Mas inilapit pa niya ang kaniyang katawan sa dalaga at napasinghap naman ito nang maamoy ang bangong nagmumula sa katawan nito. Ang katawan ng dalaga'y nanginginig at ramdam niya ang panlalamig ng kaniyang mga paa na parang nagyiyelo. Anong balak ng lalaking to sa akin? Hindi naman ako may kasalanan kaya bakit ako ang kanyang pinaparusahan? Bakit ako panamahina pagdating sa harapan niya? Tanong niya sa kanyang isipan habang nakatitig sa mga mata ng binata. Kasunod nun ay napakagat siya ng kanyang labi nang hawakan nito ang kanyang baba. There are two ways to repay me, Lila. And you are free to choose. Your option is to marry me and the other option is to give yourself to me. Saad nito, sabay hinawi ang palda ng dalaga at hindi nagdalawang isip na hipuin ang balat nito. Nang maramdaman ng malambot na balat ng dalaga, ay may kung anong kumisot sa puso ng binata. Upang mapatingin siya sa hita nito at doon bumalandra sa kanyang mga mata ang maganda't makinis nitong kutis. Hindi niya sukat akalain na sa likod pala ng simpleng kasuotan nito ay mayroon itong pinagpalang mga balat. Ipinikit niya ang kanyang mga mata upang kalmahin ang umiinit niyang katawan para dito at ibinaling ang kanyang atensyon sa mukha nito. Ngunit agad ring nakuha ng mga labi nito ang kaniyang atensyon. What the hell is this? Ako ang naglalaro kaya bakit parang ako ang napaglalaroan ng dalagang to? Ano bang meron ka, Lila? Bakit para akong napapaikot sa ganda mo? Takang tanong niya sa kanyang sarili habang nakapako ang kanyang mga mata sa maganda't maliit na labi nito at natutokso siyang halikan ito. Nasa loob ng kanyang isipan ang katanungan kung ano ba ang lasa ng labi nito at kung gaano ba ito kalambot. God, bakit itong naiisip ko? Naakit ba ako sa kanya? Do I find you attractive? Naiinis niyang wika sa kanyang sarili habang ang kaniyang mukha'y namumula kapipigil sa kanyang sariling wag ang kininang dalaga. Ikinuyom ni Conrad ang kaniyang kamao at nag-ipon ng maraming lakas upang iwasan ang mapang-akit na ganda ng dalaga tsaka mabilis na umalis sa ibabaw nito. Inayos niya ang kaniyang kwelyo at masamang tinitigan ang dalaga. You're not beautiful enough to entertain me. How boring. Pagsisinungaling niya. Habang ang dalaga naman ay naiwang nakahiga sa kama, itinakip niya ang kanyang isang kamay sa kanyang muka at doon lumuha ng lumuha. Mahal niya si Conrad at wala siyang ibang hinihiling kundi ang sana ay makasama niya ito sa habang buhay ngunit hindi sa ganitong paraan, hindi sa ganitong sitwasyon.
Ilang linggong lumipas ay agad nang idinaos ang kasal ni Laila at Conrad. Labagman sa loob ni Laila, ang pagpapakasal sa binata ay wala siyang magagawa dahil malaki ang pagkakautang ng kaniyang pamilya at malaki rin ang kasalanan ng isang miyembro ng kaniyang pamilya rito. Sa loob ng simbahan ay maraming dumalo at kasalukuyang naglalakad siya sa carpet papalapit sa kaniyang magiging asawa. Habang iniyahakbang niya ang kaniyang mga paa, ay nakita niya ang kaniyang ate Juvia na lihim na lumuluha ang mga mata habang nakatingin sa binatang si Conrad. Dahil sa luhang yon, ay labis na nasaktan si Laila. Ramdam niya ang pagmamahal ng kanyang ate sa dating nobyo nito na ngayon ay magiging asawa niya. Itinuon niya rin ang kanyang atensyon kay Conrad at ang mga mata nito ay hindi nakatingin sa kanya, kundi sa kanyang ate Juvia. Walang kasing sakit para kay Laila ang lahat. Ang makitang dalawang pusong noon ay nagmamahalan ngunit biglang nababalot ng lungkot at galit ay higit na masakit sa kanya, lalo na at mahal niya itong pareha. Sa kanyang sariling kasal ay hindi niya maramdaman ang saya at nais na lang niyang tumakbo at magpakalayo-layo. Lumipas ang oras ay natapos rin ang kasal at kasalukuyang nasa mansyon lang silang dalawa ni Conrad. Sumapit ang gabi ay tila hindi lang magkakilala sina Laila at Conrad kahit na mag-asawa na silang dalawa. Nitignan siya sa mga mata ay hindi nito magawa. Tunay na malamig ang puso nito sa kanya at ramdam niyang wala siyang lugar sa puso nito at kahit kailan ay hindi siya mamahalin nito. Sa gabing dapat ay honeymoon nilang dalawa ay walang kahit anong nangyari sa kanilang pagitan. Wala silang kibuan at pansinan. Sabay nga silang natutulog ngunit ni pagdikit ng kanilang konting balat sa isa't isa ay hindi nangyari. Lumipas pa ang mga panahon bilang mag-asawa ay wala pa rin nagbago sa pakikitungo ni Conrad sa asawa niyang si Laila. Nanatili itong walang emosyon at malamig. Kasalukuyang nasa balkonahin ngayon si Laila at hinihintay niyang magising si Conrad. Simula noong naging kabiyak niya ito, ay ginagawa niyang lahat para mapansin siya nito. Palagi niya itong pinaglulutuan at pinagsisilbihan na para siyang tunay nitong asawa. Sa kanyang puso ay nais niyang mahalin din siya ng taong pinakamamahal niya kahit kunti man lang. Nang marinig ni Laila ang mga yapak na mga paang pababa ng hagdan, ay agad niyang inayos ang kanyang sarili at dalidaling tumungo sa hagdan upang salubungin ang kanyang asawa. Good morning. Gising ka na pala. Alam mo naghanda na ako ng pang-almusal mo. Ready ng lahat para sa'yo. Tara? Masaya at magiliw niyang bungad sa asawa ng makababa ito ng hagdan. At mangtatalikod sana siya upang igayak ito sa mesa nang bigla siya nitong hinawakan sa braso. Dahilan upang mapatingin siya rito. Stop doing this for me, Laila. You are with me because of different reason. Huwag kang umakto na parang asawa ko dahil you will never be my wife. Mariin itong sambit sa asawa at hindi pa rin nagbabago ang malamig nitong titig para sa kabiyak. Emosyonal namang tinitigan ni Laila ang asawa sa mga mata. Conrad, wala akong pakialam kung ano ko sa'yo at kung sino ang mahal mo. Basta't para sa akin ay asawa kita. Ituturing kitang asawa ko dahil yun ka sa buhay ko. Asawa kita at asawa mo ko. Kahit hirap kang tignan ako sa mga mata, ay ayos lang. Isa lang ang alam ko. Ituturing kitang asawa ko dahil yun ang gusto ng puso ko at huwag mo itong pigilan. Tura niya rito, sabay bawi ng kanyang kamay bago ito tinalikuran. Habang si Conrad naman ay naiwang nakatayo at wala siyang ibang nagawa kundi ang sunda ng tingin ang papalayo niyang asawa. Kasalukuyang nasa office ngayon si Conrad at ni isang trabaho ay wala siyang matapos-tapos. Sa bawat sandaling gustuhin niyang magtrabaho, ay palaging bumabalik sa kanyang isipan ang salita ng kanyang asawa. Damn it! Bakit hindi siya mabura sa isipan ko? Bakit ko ba siya iniisip? Inis niyang bigka sa sarili at ayaw niyang aminin na unti-unti ay napapamahal na sa kanya ang kanyang kabiyak. Dahil sa inis, ay ginulo niya ang kanyang sariling buhok. Maging siya, ay iniisip niya kung bakit hindi niya magawang tignan sa mga mata ang kanyang asawa. Sa bawat sinusubukan niya itong gawin, ay bumabalik lang sa kanyang isipan
ang gabing naakit siya sa ganda nito. Pakiramdam niya kapag sinusubukan niyang tignan ang kanyang asawa, ay palagay niya hindi na niya mapipigilan ang kanyang sarili na mahumaling rito. Takot ba akong mahalin siya? Kaya ako nagkakaganito? Nagugustuhan ko na ba siya? Naguguluhan niyang tanong sa kanyang isipan. Lumipas ang buong araw ay walang nagawang trabaho si Conrad. Kinagabihan ay nagpasya siyang pumunta sa club at nagpakalasing. Balak niyang lunurin ang kanyang sarili sa alak upang kahit saglit ay malimutan niyang maamong muka ng kanyang asawang palaging sumusulpot sa kanyang isipan. Habang sa kabilang banda naman, ay kanina pa nag-aalala si Lila dahil this oras na ng gabi ay wala pa ang kanyang asawa. Nasa na kaya yun? Ayos lang ba siya? Siguro naman ay walang nangyaring masama sa kanya. Nag-aalala niyang wika sa kanyang sarili at kanina pa siya pabalik-balik sa kanyang mga yapak nang biglang bumungad sa pintuan ng kanyang asawa at lasing na lasing ito. You! Mariin itong bigkas sa gitna ng kalasingan at pasuray-suray itong naglakad palapit kay Lila. Habang si Lila naman ay hindi niya alam kung ano ang dapat niyang gawin. Nais niyang tulungan ang kanyang asawa ngunit bakit tila galit ito sa kanya? Bahagya siyang napaatras nang makitang nakatayo na ito sa harapan niya. Ang bilis naman niyang maglakad kahit lasing. Aniya sa kanyang isipan habang panay ang malakas na pagkabog ng kanyang puso. Lila, I hate you so much. Bigkas ni Conrad sabay turo ng kanyang hintuturo sa noo ng asawa. Agad na nilamon ang kabang puso ni Lila at naistatwa lang siya mula sa kanyang kinatatayuan. Kahit anong gawin niyang pag-iisip ay wala siyang matandaang kasalanan kay Conrad. I hate you so much, Lila. Alam mo ba kung anong ginawa mo sa akin, ha? Alam mo bang sa buong araw ko sa opisina ay wala akong nagawa dahil sa'yo? Mariin itong bigkas habang nakatutok pa rin ang kanyang daliri sa noo ng asawa. Ano bang kasalanan ko? Eh wala naman ako sa opisina mo. Nandito lang ako sa bahay buong araw. Inosente niyang wika rito. Yun na nga yung problema eh. Wala ka nga sa opisina ko. Pero nandito ka. Anito, tsaka itinuro ang kanyang daliri sa sariling sentido. Nandito ka, Lila. Palagi kang nandito. At kapag sumasagi ka sa isipan ko, ay nahihirapan ako mag-isip. Dahil puro ikaw ang laman ng utak ko. At kapag naguguluhan ang utak ko ay naguguluhan din ang puso ko. Palagi kitang iniisip at palagi kang nasa isip ko. Alam mo ba yun? Siwalat nito sa asawa at napakurap mata si Lila sa bigla ang pag-amin nito. Iniisip mo ako? Palagi akong nasa isip mo? Kung ganon, bakit? Nagugulo ko na ba talaga ang buhay mo para magpakalasing ka dahil lang sa akin? Alam kong malaki ang kasalanan ng ate ko sa'yo, kaya humihingi ako ng tawad sa'yo. Magalit ka na sa akin at ibuntong mo sa akin ang lahat ng galit mo. Baka sakaling gumaan ang loob mo. Ayos lang sa akin na sigawan mo ako o ano. Basta't gumaan lang ang pakiramdam mo. Alam kong hindi sapat ang paghingi ko ng tawad sa'yo sa lahat ng naging sukli namin sa'yo. Kaya naman handa akong humingi ng tawad sa'yo. Kahit na araw-arawin ko pa. Gumaan lang ang bigat dyan sa puso mo, Conrad. Aniya sa binata sabay patak ng mga luha mula sa kanyang mga mata. Habang si Conrad naman ay bahagyang tumawa ng nakakaloko. Humihingi ka sa akin ng tawad. Samantalang hindi humingi ng tawad ang taong tunay na may sala sa akin. Nakakatawa. Alam mo, Lila, yun ang pinakayaw ko sa'yo eh. Masyado kang mabait. Nagagalit ako sa kabaitan mo. Nagagalit ako sa kabutihan ng puso mo. Dahil sa bawat araw na kasama kita, ay lumalambot ang puso ko para sa'yo. Nagagalit ako dahil gusto kitang gamitin. Pero eto ako. Unti-unti akong nagmamahal sa'yo. At alam mo ba kung anong mahirap? Kung tuluyan kitang mahalin. At kung saan mahal na kita ay baka dun mo pa ako iiwan. Anito at napatitig si Lila sa mga mata ni Conrad na may buong pagmamahal. Totoo ba ang narinig ko? Tama ba ako sa narinig ko, Conrad? Mahal mo ako? Paglilinaw niya.
Ni isang salita'y wala siyang narinig mula sa kaniyang asawa. Bagkos ay kinabig nito ang kaniyang bewang at agaran siya nitong siniil ng maalab na halik sa mga labi. Sa bawat halik ni Conrad sa kanya, ay ramdam niyang puno ito ng pagmamahal na tunay. Ang kaniyang mga kamay ay kusang yumakap sa kaniyang asawa at malaya niyang tinutugunan ng mga halik nito hanggang sa naramdaman na lang niyang binuhat siya nito paakyat ng hagdan at natagpuan niya ang kanyang sarili na nakahiga sa kama at malayang ipinagkatiwala ang kanyang katawan sa asawa. Kinaumagahan ay maagang nagising si Lila. Nang imulat ang kanyang mga mata, ay napagtanto niyang wala na sa kanyang tabi ang asawa. Akmang babangon sana siya nang makaramdam siya ng pagkirot sa kanyang gitnang bahagi. Napangiwi siya at napahawak sa kanyang hita at isa-isang bumalik sa kanyang isipan ang mga nangyari sa kanilang dalawa kagabi. Naisuko ko ng puso ko, maging ang sarili ko sa kanya, pero may dapat ba kaming pag-usapan? Mahal ba niya talaga ako? O dahil lang yun sa kalasingan? Nangangamba niyang wika sa kanyang sarili, gayon pa man ay wala siyang pinagsisihan sa nangyari. Kinagabihan ay dumating na si Conrad sa kanilang bahay. Sinalubong niya ito ng maingiti sa mga labi ngunit napatigil siya nang lampasan siya nito na parabang isa siyang hangin na hindi nakikita. Mabilis na kumirot ang kanyang puso at agad na sumilay ang nagbabadyang luha sa kanyang mata at handa na itong tumulo anumang oras. Sandali! Pigil niya sa kanyang asawa at hinarap siya nito ng walang kahit anong emosyon sa mukha. Nilapitan niya si Conrad at seryosong tinitigan sa mga mata. Conrad, kapag lasing ba o nakainom ang isang tao, posible ba niyang makalimutan ang mga nangyari? O kahit man lang ang mga sinabi niya? Tanong niya rito at umaasang may positibo siyang sagot na matatanggap habang ang kanyang mga mata ay nanlulumo. Maaari bang makalimutan mong lahat sa atin? Ang lahat ng nangyari kagabi, Conrad? Tanong niya sa kanyang isipan. Bumuntong hininga si Conrad bago ito nagsalitang muli. Maaari. Maaari kapag sa sobrang kalasingan ay may makalimutan siyang ibang bagay. Mahalaga man o hindi. Malamig nitong sagot at napakapit si Lila ng sobrang higpit sa kanyang damit upang kontrolin ang mga luhang nais nang kumawala mula sa kanyang mga mata. Ayaw niyang maging tanga sa harapan ni Conrad pero hindi niya kaya at tuluyan ang bumagsak ang kaniyang mga luha. Kung ganon, nakalimutan mo na ang mga nangyari? Bigkas niya habang tila ay sinasaksak ang kanyang puso ng paulit-ulit sa sobrang sakit na kanyang nararamdaman. Hindi siya umaasang pahalagahan ni Conrad ang lahat at akala niya ay handa siya sa ganoon ngunit masakit pala. Sa bagay, hindi naman siguro yun ganun kahalaga para sa'yo. Baka ako lang ang nagpapahalaga nun. Ayos lang, hanggang dun lang ako para sa'yo eh. Aniya, sabay pinunas ang kanyang mga luha at agad na tumakbo, papunta sa kanilang kwarto at naggulong. Sa gitna ng malaking kamay, nag-iisa si Lila habang umiiyak at nalulunod sa sakit at bighati. Wala siyang ibang sinisisi sa kanyang nararamdaman, kundi ang kanyang sarili lamang. Ang tanga mo kasi. Bakit ka kasi umaasa na mamahalin ka niya? Eh ni konting lugar sa puso niya ay wala ka. Bakit naniwala ka agad sa mga sinabi niya? Ang tanga-tanga mo, Lila. Sa susunod kasi huwag kang maniwala sa lasing. Kahit mahal mo pa. Lasing lang yun eh. Sermon niya sa kanyang sarili at muling nagpakawala ng mga luha sa kanyang mga mata. Habang sa kabilang banda naman, ay abala si Conrad sa kanyang alak at mag-isa itong iniinom. Walang dudang mahal ko si Lila. Mahal ko na siya. At maaaring mahal ko na siya noon pa man. Masyado ko lang itinanim sa isipan ko na si Juvie ang gusto ko. Dahil siyang una kong nakita at pinili. Bago ko siya muling yakapin at halikan, kailangan ko munang magawa ang isang bagay. Aniya sa kanyang sarili at muling uminom ng kaniyang alak. Habang sa kabilang banda naman, ay tumahan na sa kaiyak si Lila. Nakaramdam siya ng pagod ngunit hindi pa siya nakakaramdam ng antok. Malapit na kasing mag-umaga pero hindi pa pumapasok sa kwarto si Conrad upang magpahinga. Lumipas pang halos kalahating oras ay hindi pa rin siya nakadama ng antok kaya nagpasya siyang bumaba. Agad siyang naglakad papuntang sala nang may maaninag siyang isang malaking anino
na natatakpan ng malaking poste ng mansyon. Ayon sa hugis ng anino nito, ay batid niyang hindi ito si Conrad. Ang lalaki may malaking katawan kagaya ni Conrad ngunit sa anino nito ay meron itong mahabang buhok. May nakapasok sa bahay. Magninakaw. Kinakabahan niyang wika sa kanyang sarili at maingat na inihakbang ang kanyang mga paa palapit sa lalaking nakakubli sa isang poste. Nang malapit na siya, hindi na niya ito makita. Nasaan na yun? Saan siya nagpunta? Taka niyang tanong sa sarili at inikot-ikot ang poste. Ako bang hinahanap mo? Wika ng isang tinig at parang nanindig ang mga balahibo sa katawan ni Lila. Ang boses nito ay kasing brosko ng boses ni Conrad at maagap niya itong hinarap. Sino ka? Bakit ka nandito? Magnanakaw ka ba? Sabihin mo. Anong sadya mo dito at bakit ka nakapasok sa mansyon na ito nang walang kahit sinong pahintulot? Pagbibintang niya rito at isang ngiti ang sumilay sa labi nito. Wow! For all my life, woman. Sa gwapo kong mukha'y madalas ako mapagkamalang artista, model, singer. Maraming babae ang kinikilig sa akin. They all wish to be touched by me. Pero ikaw? Hindi makapaniwala nitong bigkas, sabay iling ng ulo. Ikaw pa lang ang bukod-tanging unang babaeng nagbintang sa akin bilang magnanakaw. With this face? Anito, tsaka tinuro ang kaniyang gwapong muka. With my handsome face ay nagawa mo kung pagbintang ang magnanakaw? That's not acceptable, woman. Dugtong nito. Wala akong pakialam kung anong mukhang meron ka. Sino ka ba? At bakit ka nakapasok sa mansyon? At bakit may hawak ang alak? Balak mo bang ipukpukin sa ulo ko para makapagnakaw ka ng matiwasay dito? Sa loob ng pamamahay na ito? Muling pagbibintang niya rito at napatawa ng payak ang binata. Bakit ka tumatawa? Tama ba ako sa sinabi ko? Dugtong niya rito habang pinagmamasdan ng lalaki. Gwapo ito at lalaking lalaki ang katawan. Gwapo man ay wala siyang pakialam. Gwapo man o hindi, bawat tao ay may kakayahang magnakaw at isa pa, hindi niya ito kilala. Una'y pinagbibintangan mo akong magnanakaw. And now, pinagbibintangan mo ako bilang isang kriminal? Unbelievable. Saad nito tsaka iniling ang kaniyang ulo. Sa buong buhay niya kasi hindi pa niya naranasan ang mapagbintangan bilang masamang tao. Mas nasanay siya sa hiyawan at kilig ng mga babae kapag nakikita siya. Interesante kang babae ka. Ikaw lang ang nagpadama sa akin ito. Na walang kwenta ang karisma ko sa babaeng kagaya mo. Pakiramdam ko tuloy ay gusto kitang parusahan. Pagbabanta nito at akmang hahawakan niyang leg ng dalaga nang biglang isang malakas na kamay ang pumigil sa kanya. Napatingin ang binata sa lalaking nagmamay-ari ng kamay na yon. Ikaw lang pala, Zeref. Mabagsik na sambit ni Conrad sa binata at padabog na binitawan ang kamay nito. Tumayo siya sa harapan ng asawa na animoy inilalayo ito sa masamang pangyayari. Habang si Lila naman ay mahigpit na kumapit sa damit ng kanyang asawa. Kani-kanina lang ay nakaramdam siya ng kabatakot pero ngayon na nandito na sa harapan niya ang kanyang asawa ay bahagya siyang nakampante. Pakiramdam niya ay nasa ligtas siyang kalagayan. Nang maramdaman ni Conrad ang pagkapit ng kanyang asawa sa kanyang damit, ay doon niya napagtantong natakot ito sa taong pasulpot-sulpot na si Zeref. Si Zeref ay walang iba kundi ang nakababatang kapatid niya na matagal nang hindi niya nakikita sa kadahilanang sa ibang bansa ito naninirahan kasama ang kanilang lola. Gabi na, bakit nandito ka pa? Hindi ba dapat ay nasa kwarto ka na? Hindi mo ba ako mahintay? Hindi kasi ako makatulog kaya bumaba muna ako saglit tsaka yun. Nakita ko ang lalaking yan. Nang marinig ang sagot ng asawa, ay ibinaling ni Conrad ang kanyang atensyon sa kapatid. At ikaw, Zeref, paano at nandito ka sa bahay ko? Bahay ko rin to, kuya. Tsaka pwede ba? Umalis ka sa harapan ng babaeng yan. Huwag mo akong pigilan, kuya. Hindi pa ako tapos sa babaeng yan. Akalain mo sa gwapo kong to at kisig kong to? Pinagbibintangan niya ako magnanakaw at kriminal? Isang insulto yun para sa akin, kuya. Naiinis nitong wika tsaka tinapunan ng masamang tingin si Lila. Natural na mapagkakamalan kang magnanakaw dahil wala kang pasabi na darating ka.
at nakatago ka pa sa dilim. Hindi ka rin kilala ng asawa ko. Kaya natural lang naging reaksyon niya. Siwalat nito at agad na nanlaki ang mga mata ni Zeref sa pagkabigla. Ano? Nag-asawa ka na? Bakit hindi ko alam? Gulantang nitong bigkas at hindi na ito napigilan ni Conrad nang mabilis nitong kinuha ang kamay ni Lila. Tsaka hinablot palabas mula sa likuran ni Conrad. Gulat namang napatitig si Lila sa binata at hindi niya nagawang magsalita pa nang titigan siya nito mula ulo hanggang paa. Anong ibig sabihin ng mga titig mo sa akin? Umayos ka! Naiilang ako! Matapat niyang sambit rito dahil hindi siya komportable sa mga mata nitong sinusuri maging ang kanyang kaluluwa. Mapungay ang mga mata mo. May maliit kang muka. Maliit ang ilong mo tsaka matangos. Ang labi mo. Magandang hugis ng mga labi mo. Maganda ka. Para kang diyosa. Papuri nito sa dalaga tsaka ibinaling ang kanyang tingin sa kanyang kuya. Kuya Conrad, bakit siya pa? Akin na lang siya. Maghanap ka na lang ng ibang asawa. I like her, Conrad. Pwede bang ibigay mo na lang siya sa akin? Anito sa kapatid. Hindi naman nakaligtas sa mga mata ni Conrad ang mahigpit na pagkakahawak ni Zeref sa kamay ng kanyang asawa. Mabilis siyang nakaramdam ng inis sa kapatid at para bang ayaw niyang hawakan ng ibang tao ang kanyang asawa. Kung gusto mo ng asawa, maghanap ka. Ang asawa ko'y asawa ko lang. Mala teritorial niyang saad kay Zeref, sabay binawi si Lila mula rito. Napatingin naman si Lila sa mahigpit na pagkakahawak ni Conrad sa kaniyang kamay. Sabay tinitigan siya nito sa mga mata. You are my wife and only for me. Anya niya sa asawa na parabang pinapaalala niyang pag-aari niya ito. Tsaka binalik ang atensyon sa kapatid. Zeref, bakit ka bumalik nang walang pasabi? May nangyari ba? Kilala kita. Hindi ka bumabalik dito sa Pilipinas nang walang dahilan. Anya sa kapatid at pinag-cross ni Zeref ang kaniyang dalawang kamay. Actually, wala namang problema. It's just a one-night stand pero that woman, her memories keeps on hunting me every night. Isang gabi lang yun pero hanggang ngayon ay naiisip ko siya. Nandito ako para hanapin siya. I wonder kung ginayuman niya ako. Simula kasi noon ay hindi na ako nakatagpo ng katahimikan sa buhay ko. Wika ni Zeref at kumunot ang noo ni Conrad. Umuwi ka ng Pinas to have a one-night stand sa isang babae na hindi mo kilala? I can't believe you, Zeref. Saad niya sa kapatid sabay iling ng kaniyang ulo. You know na boring na ako sa buhay ko. Napagod na ako having a one-night stand with white girls, Canadian, Colombian, Americans, and even Spanish. Bigla ko lang namisang magkaroon ng Filipina, kaya umuwi ako. And that Filipina, she should take responsibilities for doing this to me. Palagi niyang pinaglalaroan ng utak ko, and she gave me a sleepless night. That's funny, Zeref. Kailan ka pa ba nagkaroon ng ganyang pakiramdam sa mga babae? Eh pwede ka nang maging bato sa sobrang kamanhidan. Ano bang hindi mo makalimutan sa babaeng yon? Are you sure that you really want to know the reason? Simple lang, kuya. I just can't forget how she moaned that night. Saad nito sa kapatid. Bahagya pang nag-usap ang dalawa hanggang sa nakontento sila sa isa't isa. Kinabukasan ay maagang nagising si Conrad. Nang tuluyang maidilat ang kanyang mga mata, ay mukha kagad ng kanyang asawa ang kanyang nakita. Mas inilapit niya ang kanyang mukha rito at tahimik itong pinagmasdan. Agad na natuon ang kanyang atensyon sa cute nitong pisngi dahilan upang mapangiti siya. Inayos niyang buhok nitong magulo at sinabit sa tenga nito. Marahan at maingat niyang hinaplos ang pisngi nito upang hindi ito magising. Ang ganda mo. Tama si Zeref. Ang ganda ng asawa ko at mabait pa. For all my life, Lila. Ngayon lang ako nakaramdam ng ganito. Kasaya. Sinubukan kong kamuhian ka at maging ang buong mong pamilya. Dahil pakiramdam ko ay napaglaruan at napagkaisahan ako. Pero nung nakasama na kita, I realized that I can't hate you dahil minamahal na pala kita. Ito nang sinasabi nilang natalo ko sa sarili kong laro. Pero kung tutusin, ay panalo pa rin ako dahil ikaw pa rin ang asawa ko. I want to give all the love you deserve, Lila. I want to give all the love I have for you. Pero bago yun, kailangan ko muna siyang makita.
aniya sa asawa at hinalikan ito sa noo. Subalit bigla itong umusod papalapit sa kanya at humalukip-kip sa kanyang dibdib na parabang gustong-gusto nito ang ginagawa. Simpleng napangiti si Conrad at marahang niyakap ang kaniyang asawa. Nang magising si Lila, ay wala na naman sa kanyang piling ang kaniyang asawa. Bumuntong hininga siya at bahagyang nalungkot dahil sa araw-araw na ginawa ng Diyos ay araw-araw itong nangyayari sa kanila ni Conrad. Sa ikalawang pagkakataon ay muling nagpakawala ng maraming hangin si Lila. Tsaka agad na tumayo mula sa kama. Wala siyang masyadong gawain sa kanilang pamamahay kaya mas mabuting dalawin na lang niya ang kaniyang pamilya. Pababa pa lamang si Lila ng hagdan nang makita niya si Zeref. Nakatingin ito sa kanya at parabang kanina pa siya nito hinihintay. Lila, nakabis ka yata. Aalis ka? Oo, bibisitahin ko muna ang mga magulang ko. Ikaw na munang bahala dito ha. Magalang niyang sambit rito bago ito tinalikuran. Lila, sandali. Pwede bang sumama ako? Masuyon itong wika sa kanya. Hindi tumanggi si Lila sa nais ni Zeref dahil batid niyang kukulitin lang siya nito at hindi siya nito titigilan. Agad na umalis ang dalawa at hindi nagtagal, ay narating na nilang mansyon ang kaniyang mga magulang. Nang makababa sa kotse ay agad na nakilala ni Lila ang isang kotseng nakaparada sa labas. Kay Conrad to ah. Anong ginagawa niyo rito? Tanong niya sa kanyang isipan at agad na muo ang kaba sa kaniyang puso. Hindi niya gusto ang nasa isip niya, subalit hindi niya ito maiwasan. Dali-daling pumasok ang dalawa sa mataas na gate ng mansyon at pagkatapos pa lamang ni Lila sa gate ay bumungad sa kanyang mga mata ang kanyang ate at si Conrad na mahigpit na nagyayakapan sa balkonahin ng mansyon. Habang pinagmamasdan niya ang dalawa, ay tila tumigil ang kanyang mundo kasabay ng pagguho nito. Sumikip ang kanyang dibdib habang ang kanyang puso ay tila kumakawala sa sakit na kanyang nararamdaman at agad na bumagsak ang kaniyang mga luha. Lila. Naawang bigkas ni Zeref sa pangalan nito at mga hawakan niya ito sa balikat nang makita sila ni Conrad. Lila? Dilat mata at gulantang nasambit ni Conrad at agarang binitawan ang kayakap. Dali-dali niyang inihakbang ang kanyang mga paa upang lapitan ito habang si Lila naman ay tumakbo palayo sa asawa. Mabilis itong pumasok sa kotse nito at doon humikbi ng humikbi. Lila, let me explain. Nag-aalalang wika ni Conrad habang malakas na kinakatok ang bintana ng kotse nito. Nangangamba rin siya tungkol sa kung anong iniisip ng kanyang asawa tungkol sa nakita nito. Habang si Lila naman ay nakapatong ang kanyang ulo sa manibela. Mali ang iniisip mo, Lila. Hindi ganun yun. Please, Lila, listen to me. Dugtong niya at tinitigan siya ni Lila sa mga mata habang lumuluha. Please stop crying, Lila. Please. Nagsusama mo niyang bigkas rito habang patuloy sa pag-iyak ang kaniyang asawa. Ang sarap mong mahalin, Conrad. But why it's so hard to keep you? Mahina niyang sambit habang agad na pinaandar ang kanyang kotse at pinaharurot ito ng takbo. Habang sa kabilang banda naman ay tila nakakita ng multo si Juvia nang makita niya ang lalaking nakatayo sa bungad ng kanilang gate. Ang lalaking yon ay sobrang pamilyar sa kanya at hindi siya maaaring magkamali sa kung sino ang lalaking iyon sa buhay niya. Habang sa kasalukuyan naman ay agarang pumasok si Conrad sa kanyang kotse at sinundan ng kaniyang asawa. Subalit agad itong nawala sa kaniyang paningin. Inikot-ikot niya ang highway ngunit hindi na talaga niya ito nakita. Sumapit ang gabi ay lubos nang nag-aalala si Conrad dahil hindi pa bumabalik ang kaniyang asawa. Bakit ka kasi nandun? At kayakap mo pa ang babaeng yun? Sino ba yun? Pwede ko bang malaman kung sino ang babaeng yun sa buhay mo? At gano'n na lang ang epekto nun sa asawa mo? Tanong ni Zeref sa kapatid at interesado siyang malaman kung sino ang babaeng yun sa buhay ng kanyang kuya. Dahil ang babaeng yun ay ang babaeng matagal na niyang hinahanap. I was there to end something. You know what? I can't sit here. Kailangan kong mahanap ang asawa ko. Hindi ko na kaya to. Mababaliw na ako rito habang nag-aalala sa asawa ko. Anito sabay tayo mula sa kanyang kinaupuan
at hindi na niya kayang umupo lang at maghintay. Tiyak niyang sa oras na ito'y nasasaktan pa rin ang kanyang asawa at umiiyak. Habang iniisip na nasasaktan ang kanyang asawa, ay lubos din siyang nasasaktan. Hinanap ni Conrad ang kanyang asawa sa kung saan-saan at inisa-isa niya ang lahat ng bars at club, nagbabaka sakaling makita niya ang kanyang asawa. At ngayon ay kasalukuyang huling club na itong pinasukan niya at nagbabaka sakaling makita na niya si Lila. Ngunit kanina pa siya paikot-ikot sa club ay hindi pa niya nahahagilap ang kanyang asawa. At manglalabas na siya ng club na yon nang makarinig siya ng hindi pagkakaunawang ingay malapit sa kanya. Ano ba? Ayoko nga! Ang gusto ko lang naman ay maglasing at makalimutan lahat ng sakit at pait sa buhay ko, kaya pwede ba? Lubayan mo ako! Pag-aasik ng isang babaeng halatang lasing na. Lila! Bigkas ni Conrad at agad na inihakbang ang kanyang mga paa upang lapitan ito. Sa dami ng mga tao ay isiniksik pa niya ang kanyang sarili sa karamihan. Ang init naman ng ulo mo. Tara na! Isang sayaw lang naman eh. Pamimilit ng lalaki habang sapilitang hinihila si Lila papuntang sayawan. Ano ba? Sinabing ayoko! Galit niyang singhal sa lalaki at malakas itong sinampal. Napahawak ang lalaki sa sariling mukha at masamang nakatitig kay Lila. Bastos ka! Galit nitong sambit sabay angat ng kamay nito upang sampalin siya. Dahil sa takot, ay napapikit na lang si Lila at hinihintay na mawalan siya ng malay kung sakaling buong lakas siyang sasampalin ng lalaki, ngunit kanina pa niya hinihintay na sampalin siya nito. Pero walang dumadapo sa kanyang muka dahilan upang unti-unti niyang imulat ang kanyang mga mata. Conrad? Sambit niya nang makita ang kanyang asawa na nakatayo sa kanyang tabi habang hawak-hawak nito ang kamay ng lalaki. Hoy, sino ka ba? Alam mo bang iniistorbo mo kami ng babaeng tipo ko? Baka gusto mong masaktan para sa kanya. Matapang nitong banta sa kanya at hinigpitan ni Conrad ang pagkakahawak niya sa kamay ng lalaki. Pinihit niya ang kamay nito na para bang gusto niyang tanggalin ang buong kamay nito mula sa katawan. Habang ang lalaki naman ay hindi alam kung paano indahin ang sakit at unti-unti itong napaluhod sa harapan ni Conrad. Bitawan mo nga ako kapag ako nakaganti sa'yo. Sinisigurado kong papatayin kita. Muling banta ng lalaki habang si Conrad naman ay walang awang nakatingin rito. Patayin mo ako kung may panahon ka pa. Pero kinakatakot kong baka dito ka na mawawal ng buhay. Huwag na huwag ang asawa ko ang paglalaruan mo dahil hindi ako matatakot na pumatay ng tao. Kaya kitang pira-pirasuhin kahit dito pa mismo. Aniya sa lalaki at mas pinihit pa ang kamay nito dahilan upang mapasigaw ang lalaki sa sobrang sakit. Conrad, tama na! Awat ni Lila sa asawa ngunit galit na galit ito at para bang wala itong naririnig. Kinakabahan na siya sa kung ano pang kayang gawin nito sa lalaki. Conrad, tama na! Muling sambit niya at niyakap mula sa likuran ng asawa. Pakiusap, tama na! Umuwi na tayo! Dugtong niya at sa pagkakataong yun ay nagawang kumalma ni Conrad at dahan-dahan itong binitawan ng lalaki. Nang matapos, ay agad na lumabas ang dalawa sa club. Kasalukuyang nasa parking lot ang dalawa at halos pumutok na ang lalamunan ni Conrad sa kasasermon sa asawa. Nakita mo nang nangyari? Bakit ka naglasing mag-isa at nagpagabi? Alam mo namang babae ka! At dito ko pa uminom sa isang publikong club na maraming taong barumbado. Ani to sa asawa? At halos pumutok na ito sa galit. Seryoso naman siyang nilingon ng asawa. Ano ba naman kasi ang pakialam mo sa akin? Di ba wala ka namang pakialam? Wala lang naman ako sa buhay mo eh. Kaya anong kinagagalit mo? May kirot sa puso niyang wikat muli itong tinalikuran. Lila, may pakialam ako dahil asawa kita. Tingnan mo, munti ka nang mapahamak dahil sa ginawa mo. Paano kung may nangyari sa'yo ha? Paano kung wala ako? Paano kung may nangyari sa akin? Pagak niyang sambit at bahagyang gumising. Kung may nangyari sa akin, di malaya ka na. Malaya ka nang mahalin ulit ang kapatid ko. Tsaka anong sabi mo? May pakialam ka dahil asawa mo ko? Kailan? Kailan pa naging asawang turing mo sa akin?
eh halos hindi mo nga ako magawang tignan. Parang hakong hangin na hindi mo nakikita. Ang galing mo kasi eh. Dahil alam mong mahal kita, ay malaya mo kong sinasaktan. Mahal kasi kita eh. Akala ko nga mahal mo na ako pero hindi naman pala. Niwala ka nga maalala ng gabing yon. Tapos makikita ko kayakap mo yung ate ko. Tapos ngayon sasabihin mong asawa mo ako? Kailan pa? Okay na sana eh. Nung kuya lang kita. Pero ginalo mo ang buhay ko. Pinakasalan mo ako. At ginawang kasangkapan at pinaglalaruan mo. Eto naman ako si Tanga. Umaasa na baka sakali isang araw ay mahalin mo rin ako. Pero wala eh. Siya pa rin talagang nasa puso mo. Mahirap din palang magmahal. Nakakapagod din pala. Ang sarap-sarap mong mahalin, Conrad. Pero ang hirap-hirap mong maging akin. Suko na ako. Tama na. Ang sakit-sakit na. Ayoko na. Pwede bang palayain mo na lang ako? Mula sa poses ng kasal nating dalawa. Pagsusuma mo niya sa asawa habang patuloy sa pag-iyak. Tinignan siya ni Conrad sa mga mata at nanlulumo din ang mga mata nitong nakatingin sa kanya. I'm sorry, Lila, but I'm afraid that I can't let you go. Matapat niyang wika rito tsaka kinuha ang isang kamay nito at hinimas-himas. I remember everything, Lila. I remember that night. Naalala ko kung paano ko pinagtapat sa iyong pagmamahal ko sa iyo. At naalala ko ang gabing lubos mo kong pinasaya. Pinaramdam mo sa akin na buo ko kasama ka. Pasensya ka na kung naging malamig pa rin ako. Gusto ko lang pumasok sa bagong buhay na masaya kasama ka. Kaya inuna ko munang ayusin ang mga bagaheng nagpapabigat sa puso ko mula sa nakaraan. Mahal kita, Lila. Mahal na kita. Believe it or not, I'm telling you the truth. Mahal kita noon pa. When your dad told me to choose kung sino sa mga anak niyang pipiliin ko, ay si Juvie ang pinili ko dahil siyang nandun. Pero nung nakita kita, you always have my eyes. But I tried my best to treasure Juvia. Shot siya lang. Ginawa kong tapat ang sarili ko sa kanya. But deep inside it's you. I'm foolish, Lila. To use you para masaktan ng ate mo. To prove my worth pero nagkamali ako. I ended up hurting the girl I really want. And I realized it too late. I regret it, Lila. Pumunta ako sa bahay niyo para makita ang ate mo. I want to see her one more time to say sorry. We forgive each other sa hindi pagbibigay ng totoong pagmamahal sa isa't isa. That way, I can make a new beautiful life with you. Kaya Lila, please, huwag kang mapagod sa akin. Ayokong iwan mo ko, please. Love me more. Pakiusap niya sa asawa habang si Lila naman ay nanatiling nakatitig sa mga mata ni Conrad. Ang mga mata nito ay kakaiba, tila puno ito ng pagmamahal para sa kanya. Mahal mo ko? Paano ko maniniwala na mahal mo na ako, Conrad, sa kabila ng lahat, ha? Hindi ko yun papatunayan sa'yo, Lila, kundi ipaparamdam ko yun sa'yo. Seryoso ako, Lila, kaya pakiusap, huwag mo na akong iwan. Mahal kita at kailangan kita sa buhay ko. Nandito ako sa harapan mo upang hilingin mula sa'yo na mahalin mo pa ako at hayaan mo akong mahalin ka. Pakiusap nito at lumuhod ito sa harapan ng kaniyang asawa. It may be too much, but please, stay. Dugtong niya rito, tsaka hinalikan ang kamay ng kaniyang asawa. Habang si Lila naman ay masayang nakatingin sa kaniyang asawa. May luha ang kaniyang mga mata, pero puno ng siglang marupok niyang puso sa harapan ng taong mahal niya. Ano bang magagawa ko sa taong mahal ko kung di ang mahalin ka sa habang buhay? Saad niya rito at agad na ginawaran ito ng halik sa mga labi. Simula ng araw na yon ay naging maayos at masayang buhay may asawa ni Lila kasama si Conrad. At ngayon ay kasalukuyan siyang naglalakad sa red carpet para sa ikalawa niyang pagpapakasal sa asawa. Sa pagkakataong ito ay sa kanya na nakatingin ang kanyang asawa na may ngiti sa mga labi. Nilingon niya rin ang kanyang ate Juvia na masaya para sa kanya at kasalukuyang katabi nito si Zeref. Ang pag-ibig talaga ay sadyang hindi perpekto.
hindi sa lahat ng pagkakataon ay masaya. Pero kaya nga ito naging pag-ibig. Dahil sa tamisman o pait, ay wala ka pa rin gugustuhing makasama, kundi ang taong palaging tinitibok ng iyong puso. Aniya sa kanyang sarili habang papalapit sa kanyang asawa. Sa muling pagkakataon, ay muling nangako ang dalawa sa harap ng Panginoon ng kanilang pagmamahalan. At sa pagkakataong ito, ay isa itong tunay at wagas. Wakas! Maraming salamat po sa inyong pakikinig sa kwentong ibinahagi namin ngayong araw. Happy listening here in Doha, Qatar, Miss Siren. Matagal na akong nakikinig sa napakagandang love story niyo, Ma'am Siren. Pa-shoutout po, Miss Siren, from Carolina Villanueva Manangan from Doha, Qatar. Magandang hapon sa iyo, Ma'am Carolina. And thanks for listening po at sa lahat ng mga kababayan natin dyan na nakikinig sa Qatar. Maraming salamat po. Muli, ito po ang Tales of Siren at hanggang sa ating muling kwento. Maraming maraming salamat po.